Show us, Lord, your love, and grant us your salvation. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Be watchful, be alert. You do not know when the time will come. It will be like a man traveling abroad. He leaves home and places his servants in charge, each with his own work, and orders the gatekeeper to be on the watch. Watch therefore, and do not know, for you do not know when the Lord of the house is coming, whether in the evening or at midnight or at cockcrow or in the morning. May he not come suddenly and find you sleeping. What I say to you, I say to all, watch." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Medyo na-late po ako ng konti kasi nag-bless po ako doon sa may entrance ng gate ng St. Jude. Meron po silang Belen doon sa entrance. Binless ko po yung Belen with the homeowners officers. Kaya po maganda yung entrance ng St. Jude kasi pinaganda ng homeowners. Marami pong sumuporta, nag-house to house sila, nagkapondo po. Tayo rin po sa simbahan, tumulong ng konti, yung mga parol-parol, nag-share po tayo para may participation po yung simbahan. Full support sa ating homeowners. At sabi ko po, kaya po pala pinapagawa yung lalo na-inspire sila. Kasi parang mayroong competition sa mga subdivision or sa mga villages sa San Fernando ng city tourism. Kasama yata yan sa Christmas tourism ng Paskuhan team ng ating San Fernando Lantern Parade and Lantern competition na magkaroon din ng contest sa mga subdivision dito sa San Fernando. Sabi ko sa mga homeowners, officers, hindi pa man tayo lumaban kasi bukas daw po yung inspection ng City Tourism Office. Hindi pa man dumating yung taga-tourism, nanalo na tayo, sabi ko. Bakit po, Father? Bakit? Yun lang sumuporta yung mga tao. Nagbigay ng pondo. Nandito rin ang simbahan. Kaming taga-simbahan ay naniniwala na pagandahin natin. Hindi lang yon. Gumanda at luminis yung entrance natin. Kahit hindi na dumating yung city tourism, nanalo na tayo, sabi ko. Ngayon, kung nanalo tayo, bonus na lang yon. Siyempre, dahil may cash incentive, siyempre, importante pa rin yon. Pero with or without it, we already succeeded with the meaning of the Belen that unites us, all of us. Bawat pamilya, konti-konting ambag, kumaganda ang ating kalagayan. Mga kapatid, ang ating misa ngayon ay misa ng pinakaunang linggo ng Adbyento. Gusto ko sana kayong i-greet ng Happy New Year kasi ito ang New Year, ang bagong taon ng ating kalendaryong Kristiyano-Katoliko. Meron pong dalawang klaseng New Year. Yung tinatawag nilang Civil Calendar New Year. That is celebrated December 31 towards January 1. Maraming paputok po yun. Maingay po yun. Maraming usok. Marami rin yung nasasaktan at medyo magastos. Minsan, nag-drive po ako sa Manila. Hinatid ko yung uncle ko. Kasi may flight siya, January 1, 7 in the morning, papuntang Amerika. So, madaling araw, nag-drive po ako from Pampanga to Manila. Nung pagkapasok po namin sa Manila,
Nabigla ako, medyo madilim, it's quite early, madaling araw, biglang maging mas madilim sa Manila. Ba't madilim? Sabi ko, parang may fog na makapal. Ngayon pala, usok ng paputok ng Maynila. Pollution na makapal. No? Sa daming nagpapaputok, hours after midnight, madilim ang kanilang New Year. At maingay, naging maingay. Anong pagkakaiba ng bagong taon ng Kristiyano? Ang bagong taon ng Kristiyano, hindi po maingay. Tahimik. Napansin nyo, wala man walhati. Wala man gloria. Parang we're just waiting, quietly waiting. But this doesn't mean that we are not happy. No? Kasi hindi porke maingay ka, masaya ka. Hindi po totoo yun. Sa psychology po at sa paningin ko, sa mga naking estudyante ko, kumisan, kung sino yung maingay, siya yung may problema. Kung sino yung maingay, kumisan, siya yung talagang tunay na hindi masaya. Because that could only be an external manifestation, though it's not a general rule, of course. Pero hindi rin naman kasi nangangahulugang tahimik ka lang, hindi ka tumatawang malakas, hindi ka masaya. Di porke tahimik ang ating bagong taon, does not mean it is not happy. In fact, our New Year is not material. Wala pong pabongga, walang barya-barya, walang swerte-swerte yung pinag-usapan, walang patalon-talon, walang paswerte-swerte yung mga bagay-bagay na maraming prutas na bilog. Pero ang mahalaga sa ating bagong taon is the substance, the meaning, the personal, spiritual value. Ano po ito? Ang grasya ng ating paghihintay. Ang grasya ng ating paghihintay. Kahit English po yung misa natin, gagamit po ako ng magagandang Kapampangan terms para magkaroon tayo ng Kapampangan 101. Una po, New Year sa Kapampangan. Sa English, New Year. Sa Filipino, Bagong Tahon. Sa Kapampangan, anong bagong taon sa Kapampangan? Bayong Banwa. Sa Kapampangan, new is bayong. Bayo. Hindi po yung bayong ni Padre Raul. Bayong po yun. Bayong. Hindi. Bayo. Bayong. Bago. Bagong taon. Ang taon, Banwa. Banwa. Ano yung Banwa? Taon. Year. Pero mayroon pang isang meaning. Magaling po yung mga Kapampangan. Magagaling Kapampangan talaga. Malalim ang meaning nila. Kasi yung isang term, dalawa yung meaning. Una, Banwa is year. Pero pag tumingala ka sa langit, ano yun sa Kapampangan? Banwa. It's not only the sky. It's also about the heavens. The eternal heavens before us or above us. Bayong Banwa. Parang sinasabi sa Tagalog, ang New Year ay bagong langit. Hindi yung langit na may usok, langit na cloudy, langit na madilim. Bagong langit. Ganda ng Kapampangan eh. And that is what we celebrate. A new heavens of promises. And gives us reason to continue to wait. Waiting has something to do with hope. Hindi po naghihintay ang taong walang pag-asa. Dahil sa Kapampangan, again, Kapampangan 101, hope and waiting are only one. Sa Tagalog, ang hope, hindi sigarilyo. Pag-asa ang tawag dyan. Pag-asa, hindi po yung nagpo-forecast ng bagyo. Hindi po. Pag-asa. Pero po sa Kapampangan, napakaganda ng salitang pag-asa. Ano po yun? Paghasa? Wala, hindi po ganon. Sa Kapampangan, the word hope is hope. The word is kapanayan. Can you repeat that? Kapanayan. O yung mga batang hindi na nagkakapampangan. Kapanayan. Choir, kapanayan. Correct. Kapanayan. It means
you are waiting for. Yun ang pag-asa sa Kapampangan. Ang taong naghihintay, may inihintay, may pag-asa. Dahil may darating. Kaya ang mga tema ng Advent, Come, Lord Jesus, come. Datang nakaginudatang. Dahil meron tayong iniintay. Alam niyo po, hindi porke mayaman ka, malakas ka o bata ka, meron kang pag-asa. Merong mga batang wala nang hinihintay. Merong mayaman na sawa na sila. They cannot look forward to anything. Nothing satisfies them anymore. Ala nung paninayan. You can be poor. You can be old. You can be sick. You can be going through difficult times, and all the more, you have reasons to hope. Ating kong panayan. Among panayan ko, mangyayari la sana rin anak ko. Inihintay ko sana mag-graduate yung mga anak ko. That is hope. May inihintay dahil may darating. And our participation to this hope is not only passive hope. Alam niyo yung passive? Yung nakaupo ka lang. Hindi. It is active hope. We participate. We study. We work. We wait, and yet we are active and making it real. Bayong Banwa, kapanayan. Kapanayan ating daratang. Our celebration gives us the reason not to give up. Kasi po, ang nawawala ngayon sa panahon ng facilitation, dahil mabibilis na yung mga kotse, mabibilis na yung mga gadgets natin, mabilis na. Pag nagluluto ka ng kanin ngayon, mabilis. Meron tayong rice cooker. Yung iba sa inyo, habang nandito kayo, niluluto niyo yung pagkain ninyo. Di ba? Pag gawin nyo, mainit yung kanin. Nung bata po kami, pag naggagawa ka ng mainit na tubig, kailangan ka pang gumawa ng fire. Literally, early morning, wala pa po kaming stove noon. At nung nagka-stove kami, hindi masyado pinapagamit ng nanay ko. Sayang daw yung gas. So meron kaming stove, pero gumagamit pa rin kami ng kahoy-kahoy sa mga kahoy na nahuhulog na dry twigs ng aming mga trees. At pag gumagawa kami ng mainit na tubig, matagal. Magkakaping tatay ko, siyempre ako yung panganay, ako yung gagawang mainit na tubig, lalo na pag namalengking nanay ko. Ang gagawin ko doon, shortcut ko. Maglalagay ko ng maraming dyaryo, maraming total, isang tasa lang naman. Lalagay ko ng maraming kusot-kusot. Mabilis. Pag mainit na, gagawa ko ng kape ng tatay ko. Di ba? Pag natikman ng tatay mo yung kape, mapapagalitan ka pa. Sabi na, lalasang asok. Yung mga bata ngayon, di na nila nararanasan yan. Mabilis na. Okay lang kasi ngayon, facilitated na. Everything, ang dami, pati paglalaba. Marami, you can mention it. Pero alam nyo, ang nakakatakot lang dyan, may mga bagay na hindi pwedeng gawing mabilis. Di ba? May mga bagay na hindi pwedeng idaan sa pagmamadali. Halimbawa yung malalim na relasyon. Di ba? Ang pagmamahal. Hindi instant yan. Nabanggit ko na kanina sa mga choir. No? Hindi yung ngayon pa lang kayo nagkita, ngayon pa lang kayo nag-text, tapos tawag mo na sa kanya, best friend. Yeah? Best friend ang tawag doon? Ngayon pa lang kayo nagkita? Tanungin niyo si nanay at si tatay, sino yung best friend? Yung sa katagalan ng panahon, tested by time, nandyan pa rin sila. Pati yung pagmamahal, pati yung relationship. Huwag niyo sabing, tinetext ka ng 2 araw, nagpadala sa'yo ng gift, mahal ka na niya. Hindi rin. Di ba, ma'am? You have to test it through time. Hindi pwedeng instant. Matanda na yata ako. Kasi noon, naalala ko, sabi sa baryo, bago mo daw sasabihin sa baba yung I love you, magtatanong ka muna. Sasabihin ko na yung I love you, pero mga ragul no po rin babe. Dakal no po din damulag tamo.
Nang, denan nyo ko pong Gabon. Meron ba kaming kabuhayan? Kasi sasabihin ko na yung I love you kay Maria. Noon, pag sinabing I love you, nakahanda na siyang buhayin ka. Nakahanda na siyang iwanan lahat at sasama sa'yo. Pero ngayon, pag sinabing I love you, parang good morning lang. Instant. Kaya instant love, instant despair. May mga bagong gawing mabilis, okay lang. Yung mga facilitation ng paglalaba, paglilinis, okay lang yan. Pero sa relasyon na mas malalim, there are things that we have to wait. The value of waiting is never outdated, humanly speaking. Kahit po sa mga may sakit, nakabili na kayo ng card sa mga may sakit. Ano po yung nakasulat? Get well. Oh, see? Get well soon. Kahit po dito sa misa, tignan niyo po yung intention. Fast recovery. Mabilis na paghilom. Pag binabasa ko po yun, tinatanggal ko yung mabilis eh. Sinasabi, healing. Good health. Kasi alam niyo po, may sakit na hindi pwedeng mabilisan. Halimbawa ako, na-stroke ako. 2 taon na, I cannot say that I'll be healed tomorrow. It is a long process, painful, and you have to be patient. Kaya nga siguro patience ang tawag. You have to be willing to wait, to subject yourself, humility. Because otherwise, I will not be here. Sino po yung may pakamag-anak na nagka-cancer? Huwag mo sabihin sa may cancer na get well soon. Masasaktan lang siya. You know why? Healing sa cancer is not instant. Yung therapy, yung chemotherapy, yung pag-check up regularly, it comes a long time. And that is the grace of waiting. People who can wait are gracious. People who are impatient have no gracious and grace-filled life because they are impatient in the first place. The New Year we celebrate is not material. The New Year we celebrate is personal and deeply spiritual. It gives us reason to continue, and it is not easily outdone by the impatient world. Alam niyo po, kaninang umaga, nagising ako sa text ng isang nag-greet ng ating Advent Rite. Ang Advent Rite po natin, na binless kagabi, first Saturday. Sabi po nung nag-greet sa akin, Father, good morning. Ang ganda ng Advent Rite ninyo sa St. Jude. Medyo siyempre, kahit madaling araw ay maaga, medyo lumaki yung ilong ko. Sabi ko, thank you. Text ako. Masaya po ako, siyempre. Ginreet yung ating Advent Rite, maganda daw. Oo nga naman. Tapos, tinext ko siya, alam mo tawag ko dyan sa Advent Rite natin? Ang tawag ko dyan, Tree of Life. Ang halaman ng buhay. Oo nga naman, puno na po ng halaman, mga bromeliads, pinigay po yan ni Mrs. Reyes at mga kaibigan natin. Tapos po yung mga kandila, galing pa po sa last Advent yan, last year, sobra, hindi naubos. Rine-cycle namin, pwede pa naman. At alam mo po kung ano talaga yung pinakagusto ko dyan sa ating Advent Rite? Yung pong trunk, yung trunk. Alam niyo po kung saan galing yung trunk na yan? Saan po galing yan? Galing po dun sa mangga na natumba doon. Meron po tayong malaking mangga. Nung nagkabagyo, natumba po siya. Pinamigay ko yung kahoy. Naiwan po yan kasi nasa ilalim ng lupa. Nung pinaayos ko yung garden, pinahukay ko at pinalagyan ko ng bagong buhay. That is the cycle of the wreath. Is a tree of life. After the death of one is the beginning of other life. Gusto ko pong magtapos sa dalawang ideya. Minsan po, mayroong matanda, nagtatanim po siya ng fruit-bearing tree. Matanda na po, may edad na. Sabi ng kaibigan niyang matanda, ba't nagtatanim ka pa ng halaman na yan? Matanda na tayo. Hindi mo na makikitang lalaki yan o mambubunga. Hindi mo na pakikinabangan ang bunga niyan. Ba't nagtatanim ka pa?
Sumagot itong matandang mahilig magtanim at nakasmile. Sabi niya, okay lang. Kahit hindi ko na makita at matikman at mapakinabangan ang bunga ng tinatanim ko dahil matanda na tayo. Tutal naman sa tanda kong ito, ang dami ko ng kinain na prutas. Hindi naman ako na yung nagtanim. Tama ho ba yan? Tama, di ba? Ang sabi niya, mahalaga, nakapagtanim ako at kung may natanim ako, may naiwanan ako. It's a continuation of life. Ito ang bagong panahon. Nagbibigay sa atin ng sigla. Naghihintay at may inihintay. Ating kapanayan. A new heaven, bayong banwang daratang. It's not noisy, it's not boisterous, and yet it's deep, it's meaningful and personal. At gusto po magtapos ultimately sa isang image ng gospel natin. Hindi daw natin alam kung kailan darating ang Panginoon. It could be, yung other translation, first watch of the night, second watch of the night, or third watch of the night. Sa seminaryo po, pag mayroong Tagalog o hindi Kapampangan na seminarista, yung mga seminaristang Kapampangan, tinuturuan po ng mga Kapampangan terms. Kuminsan tama, kuminsan hindi tama. Minsan may isang seminarista, ngayon pari na, taga Sambales. Tinuruan po siya. Pagkatapos niya, dahil eager siyang matutong Kapampangan, ngayon, he can speak fluently Kapampangan. Pero nung una, niloloko siya. Pero masaya naman siya. Tinuruan siyang mag-greet ng Kapampangan. Una, tinuruan siya, Maya payabak po. Maya payabak po. Kapag nakasalubong mo sa koridor, Maya payabak, Pader. Magaling, magaling. Tapos po, nagkakasalubong mo ng lunchtime, Maya paugto po. Among. Mababiyasa yan. Maya paugto. Good noon. Pag nakasalubong po ng afternoon, Maya pagat panapon po. Good afternoon. Tapos pag nakasalubong mong ganitong oras, yung mga 6 o'clock, ganyan, 5 o'clock, magigreet pa sa'yo, Maya pa sisilim po. We do not greet, Maya pa sisilim, pero ginamit niya rin yun. Maya pa sisilim po. Magkakapagpagad na seminarista, ano pinagturo-turo sa kanya? Maya pa sisilim. Tapos of course, obviously, good evening. Maya pa bengi po, among. Maya pa bengi. Pag nakasalubong mo siyang medyo midnight, mabibigla sa kanya. Kung minsan, nagkakape kami sa gabi, lalo na pag finals, Maya, malala mabengi po kaya among. Malala mabengi? Oh, no, saan mo galing yan? Sabi ko, sa mga klase ko po. Minsan po, pag gabi po kasi, nagpa-flashlight ako. Kasi director po ako ng seminaryo, ng theology. Chinecheck ko kung nakalock na yan. Nakalock. Nakasalubong ko siya. Mga 2:00. Kasi yung CR nila common eh. Nakasalubong mo, lalabas sila. Nakasalubong ko siya. Ala na sabihan niya. Wala na sasabihin to kasi 2:00 ng madaling araw. Sabi niya sa akin, Maya paganingaldo po. Sabi ko sa sarili ko, ang tagal ko ng Kapampangan, wala pa akong ginrit na Maya paganingaldo. Our celebration today speaks of good time, a good time that is of God. In the gospel, there are 3 kind of night or evening darkness. First is the first watch of the night. First watch of the night is the evening, good evening. It is still quite dark, but it's already we still have light kasi the sun is still fading. Parang sunset, no? It's evening. Tapos, pag 9 o'clock pataas, second quarter of the night, ang tawag doon, second watch of the night. It is very dark. Kasi wala na yung araw talaga, sun, moon, and the stars na moon and the stars na lang. Pero po, beyond midnight, yun po yung pinakamadalim. Hindi lang midnight, beyond midnight. Ang tawag po sa Bible dito, third watch of the night. That is the darkest. You know why? Because
the sun is already too far that time. At the same time, the moon and the stars are no longer there sometimes. Doon po dumadating yung mga magnanakaw. Doon kasi masarap ang tulog natin. Lalo na kung pagod na pagod ka na. Pero you know, mayroon pong kasabihan, during the third watch of the night, the darkest, the deepest darkness is also closest to dawn. May I repeat? The third watch of the night is the darkest and deepest darkness of the night, but it is closest to dawn. Pinakamalalim at pinakamadilim na panahon ng gabi ay pinakamalapit din naman sa bagong darating na araw. Naalala ko yung kanta nung bata ako, malapit na ang umaga. And that is our waiting. Sa mga naghihintay po dito na halos gusto nang sumuko kasi matagal nang naghihintay. Sa mga naghihintay po dito, ayaw nang maghintay kasi masyadong madilim na. You are already on the third watch of the night. I tell you, don't give up. Don't let go of your hope because dawn is already very near. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.